Hello everyone! Welcome again to my YouTube channel. At ngayon po ay magluluto tayo ng stir-fried eggplant. So I have eggplant. Then meron po tayong spring onions, garlic, and the onion. So I have the sauce here, oyster sauce, and the light soy sauce. Let's cook with Miriam. We cook simple and easy Chinese and Filipino recipes. Please subscribe and hit the notification bell for more updates. So now ay mag-prepare na tayo ng ating ingredients. So ano na natin to? Mince lang natin. Ito slice lang. So, yung ating eggplant ay lalagyan natin siya ng, para hindi siya mag-absorb ng maraming oil, lalagyan natin siya ng cornstarch. Lalagyan natin siya ng asin. Kayo na lang magtansya kung gaano kadami yung ilalagay ninyo. Kasi pag hindi natin siya i-coated ng cornstarch, yung ating eggplant mamaya ay mag-absorb siya ng napakaraming oil. So, pag nag-stir fry kayo ng eggplant ay dapat i-coat nyo siya ng cornstarch. So, ito na. Ready na. Magluluto na tayo. So, first maglalagay tayo ng oil. Ilagay natin yung onion at garlic. Then, ilagay natin yung eggplant. Maglagay tayo ng konting water. Maglagay tayo ng 1 spoon na soy sauce. 1 spoon na oyster sauce. So, ito na. So, wait lang natin siya na maluto konti yung ating eggplant. Pakuluan lang natin siya ng mga 3 minutes. Okay, it's done.